Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo! Wala nang ginawa kundi mag-cellphone. Ano ba yung tinitingnan mo dyan? Naghahanap ka na naman ng mga umaalog. Umaalog na barya sana, no? Umaalog na pera sa bulsa. Kailan kaya tayo yayaman, bi? Alam mo, gusto mong yumaman. Sakto-sakto, sipagan mo, bi. Anyway, babalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. Kagaya nga ng panahon ngayon, minsan di mo alam kung mababad trip ka ba. May mga oras, ang sarap-sarap ng gising mo, ang ganda ng suot mo eh. Kanina ang ganda ng suot ko talaga eh, naka-all white ako eh. Tapos biglang umulan, sumakay ako ng motor, bi. Saktong-sakto, tapos yung kotse tumama, dumilid sa akin, yon, basa. Pero sabi ko nga, huwag tayo magpapadala sa panahon. Panahon lang yan. Kaya kagaya ngayon, alam mo, nakakatuwa nga kasi since nasa digital era na tayo, marami sa atin ang gumagamit na ng technology at hindi na lumalabas ng bahay. Kagaya ng pag-order ng pagkain. Yung simpleng pag-grocery mo, kahit yung tipong isang pirasong tissue, papadeliver mo pa. O hindi naman kaya kapag yung mga tipong namamoblema ka, pwedeng-pwede na sa cellphone, hanap ka lang ng kausap. Actually, isa rin na sa mga pinakamaganda, lalo na kung ika'y single. Diba? Siyempre, kapag ka-single, minsan mahirap, malungkot, walang kasama, tulala kapag ka naulan. Hanap ka na ng jowa, bi. Oo, naniniwala si Maratoni na mahirap din maging single kapag ka malamig. Ay! O malay mo, matripan mo yung katabi mo. O kaya yung nasa likod mo. Pero daan-daan naman, bi. Make sure naman na wala tayong sabit, ha? O yung nga pala sa lahat ng mga nakikinig ngayon, lalo na sa ating Facebook, nakakatuwa lang din, no? Si Sir Bato na nagbigay kanina ng barley grass. Oo, alam mo, isa yan sa mga pinakamagandang i-take lalo na ngayon kapag ka medyo feeling mo hindi na magandang iyong pag-ire. Oo, minsan may mga ganun ka ba? Hirap na, no? Ang pangit na nga ng panahon, tas ang pangit pa ng pag-ire mo. Mag-take ka minsan ng Salveo barley grass. Diba yan yung mga tipong pampagana, lalo na kapag ikaw ay medyo nawawala na ng gana dyan sa partner mo. Kahit papaano, medyo nare-relax ka. Kagaya mo, di ba pauwi ka na? Mag-iingat ha, huwag ka naman na masyadong san-san pumupunta. Anyway, syempre ako yung magpapaalam na. Muli, maraming salamat sa lahat ng mga nakinig, nakipagdaldalan, nakipagtsikahan sa inyong daldalerang atleta DJ Myra Tony. At sa mga nagtatanong kung may kasama ba ako ngayong maulan. Ay, mga nagtatanong po ako ng aking social media accounts. You can check me on my Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's Maratone. Baka magulat ka, bi. Sabi, daming kamukha nitong artista. Uy! Anyway, ito rin, marami kamukhang artista. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, maraming salamat po sa pakikinig. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.